Magandang araw mga kapatid. Andito tayo ngayon sa Superbikes Florida Blanca, Pampanga para dito sa TBS NTORQ 125 na race edition. Ayan, meron na ditong available na unit. So last vlog natin yung standard version pa yung nakita natin dito. Pero ngayon, salamat, meron na tayong unit na mare-review ngayon. Noxky Vlog. Ito na sa harapan natin yung bagong-bagong NTORQ 125 Race Edition. So sa personal, ito nakita natin na napakaganda pala nitong bagong upgrade ng NTORQ 125. Yan, makita natin yung mga nabago sa kanya, itong decals dito, pati dito, tapos yung NTORQ nya, ayan, na kulay silver. Tapos nakalagay nga dito yung race edition. Then isa pang unang-unang napansin ko, yung kanyang headlight. Yan yung napakagandang upgrade na ginawa ng TBS NTORQ 125. Itong headlight niya, meron na siyang pa-letter T na DRL lights. Yan. So nagre-represent pa rin sa TBS. And then LED na yung kanyang high and low. Makikita natin, napakaganda na mga kapatid. Compare mo dun sa dati na naka halogen bulb lang. Then meron din siya mga sharp design dito mga kapatid, makita natin, napakaganda. Dito glossy black. Then meron siyang TBS na logo dito. Tapos sa taas may glossy red, pati yung sa side glossy red. Tapos meron pa siyang kulay gray pala dito sa side fairings na to, dito tapat ng 125. Tapos yung decals niya na kulay red, pati dito sa fender sa side glossy red, then matte black naman yung pinaka center dito. Dito na upgrade din mga kapatid yung kanyang panel gauge. So iba na rin yung design mga kapatid dito, no? Ayan, nakalagay din yung 125 race edition. Tapos fully digital panel na rin, logo na kabayo. Then mayroon siyang eco power, turn signal light. Tapos yung sa fuel gauge, no, yung engine check, then sa power niya, no. So mamaya sabihin ko yung full specs nito mga kapatid. Then ito yung high and low, then andyan na rin yung pass switch, then turn signal light switch, busina, and meron siyang kill switch, hazard switch dito meron, and yung kanyang electric starter. Then ito naman yung kanyang ignition. Ayan, naka-standard pero nalalak din yan mga kapatid, no? Tapos meron din siyang utility hook. Ayan, nakatago. Yan yung kakaiba rin dito mga kapatid. Then sa kanyang footboard, napalapad din mga kapatid, no? Halos same naman nung sa dati, na marami kang mailalagay na tinatawag nga itong gulay board. Pagdating na dito sa kanyang upuan, lapad dito sa may rider, pati dito sa OBR, no? Tapos maganda rin yung texture nung kanyang tela dito, pati yung tahi makikita natin na kulay red. Tapos may pagka carbon finish yung design dito nung tela niya, no? Tapos malambot din yung foam nito, so okay na okay din.
mga kapatid. Then dito makita natin yung kanyang fuel tank na nasa likod. Ayan, nakalagay dito yung NTORQ, then kulay silver yung pinaka-cap, then may black dito sa may paligid. Yan yung design nito. Then dito sa likod makita natin yung taillight nya, LED na rin mga kapatid. Then meron din siyang pa letter T na shape dito ng ilaw, no. Tapos ito rin yung kakaiba dito, makita natin may mga grills siya dito, kakaiba mga kapatid. Tapos may pagka carbon finish na texture din dito sa fairings nya dito. Then yung signal light naman sa likod ay naka halogen bulb mga kapatid. Tapos kakaiba din mga kapatid, nakahiwalay pero pasok pa rin siya sa loob mga kapatid, no. Hindi siya nakalabas. So safe na rin mga kapatid itong signal light nya dito sa likod. Then meron ding ilaw dito sa may likuran para sa kanyang plate number mga kapatid. Then may reflector pa yan dito sa dulo, pati dito kabilaan mga kapatid, no. Meron siya. Then yung fender malaki din, no. Tapos malapad. Yung kanyang muffler meron nakalagay na CVT-i Rev. Yan. Tapos kakaiba din mga kapatid. Then dito sa kanyang side na to, ito yung kanyang airbox. Then naka single shock na kulay red dito. Tapos meron pa rin siyang kickstarter, no. So hindi pa rin nawawala itong kickstarter. Then side stand kill switch, meron ba to? Yan. So meron to mga kapatid na side stand kill switch. Tapos center stand niya okay din, no. Tapos pagdating sa gulong, ito kagandahan, tubeless na rin yung kanyang gulong. Then ang size ng gulong dito ay 110 by 80 by 12. Then dito naman sa harapan 100 by 80 by 12, tubeless na rin mga kapatid. Then makita na natin dito yung disc brake niya sa may harapan. Ayan, maganda rin yung design mga kapatid, no. Tapos naka single pot caliper dito sa harap. Tapos para siyang kulay gold yung kulay niya dito. Ayan. So alamin natin mga kapatid yung kanyang full specification mga kapatid. Ito ay naka 4-stroke single cylinder air cooled OHC 124.79 cc. At kagandahan mga kapatid ay 3 bulbs itong motor na to. Tapos ang kanyang max power ay 6.9 kilowatts at 7,500 rpm. Max torque naman ay 10.5 Newton meter at 5,500 rpm. Fuel tank mga kapatid ay 5 liters itong motor na to. Kaya layo-layo na rin yung mararating nitong motor na to. Hindi ka na pagas ng pagas mga kapatid. Special features kagaya ng Bluetooth, meron siya mga kapatid. Itong nakalagay dito yung Smart Connect, no? Pwede nating i-connect yung ating cellphone. Dimensions, length, width, and height ay 1,865 by 710 by 1,160 mm. Then wheelbase nito ay 1,285 mm. Ground clearance ay 155 mm. Per weight naman ay 116.1 kg. So ayan po yung NTORQ 125 na race edition. So napakaganda na mga kapatid ng in-upgrade ng TBS dito. Kaya sa mga gusto kumuha, may available unit na po dito sa Superbikes Florida Blanca, Pampanga branch, no? Mag-inquire lang kayo dito o tawagan nyo yung mga sales representative kagaya ni ito si Sir. Anong pangalan niyo, Sir? Sir Royet de la Cruz. Sir Royet de la Cruz. Kontakin niyo siya, no? Ikukunin ko na lang yung number nila dito, ipa-flash ko dito sa screen, ano. So yun lang po mga kapatid, maraming salamat. Tapos marami pa silang mga motor dito, no. Kompleto po sila ng mga unit dito. Yan, NMAX meron sila. Tapos Sniper, ano ba, Raider, lahat mga kapatid, mga Smash meron, scooter, Aerox, Honda, meron din sila mga kapatid. So ayan po, punta na lang kayo dito mga kapatid para sa inquiry ng mga motor nila dito. So maraming salamat po ulit. God bless, and God bless din, sir. Yun lang po.